sa ilaw. What's up mga talaga, kamusta araw niya sa atin, kamusta? Ito yung pagpapatuloy ng series na wala akong ginagawa sa bahay. Kaya makangaliko tayo ng mga bagay na pwede natin kalikutin tulad nito. Hindi ko lang kung binidyohan ko to, pero ito yung parol na ginawa namin nung grade 12 para sa Pasko yata ang event sa All 4. Hindi ko maalala kung para saan to. At tapos, ginawa namin siya. Tapos, ang backstory nito, kukwento ko mamaya. Pero, kakalasin natin siya kasi may bukilya sa loob niya. Tapos, kinakong ko yung bukilya. So, kailangan ko ng ilaw dito sa labas. Kasi nitong mga nakaraang araw is, lagi naman tayo nakatambay dito sa labas ng gabi. Which is, malamig, mahangin, tsaka, hindi maingay. Kaya dito ako tumatambay sa labas. Nilalagay ko dito sa side na ito, ilagay ko inuupuan pa nagbibideo ko. Tapos, dito ako tatambay, dito ako magsi-cellphone, mag-i-edit ng video. At dito madalas nauubos yung oras ko pag wala akong ginagawa pag gabi. Pero pag umaga, madalas nandun ako sa duyan. Sarap ko naman tanggalin. Bali yung istorya kasi nitong parol is, ginawa namin siya magkaklase. Well, actually, mga 5 lang yata kami o 3. Si Bobik, si Archie, si Lance, or kung sino mang sumama pa, hindi ko kayo maalala. Pero salamat sa pagtulong. At under budget itong project namin, nakabaliktaran ng pagiging overexposed ng video ko ngayon. So, since kulang nga kami sa... Umikot yung camera ko, mahangin. So, since kulang nga kami sa budget na panggawa nung mismong parol na maganda, na may design, tinipid namin yung parol. So, ganito yung nalabasan. Meron ditong papel. Actually, karton to na napulot lang namin sa kung saan yata, or ito yung binili kong karton. Tapos sako na nakuha lang namin kila Bobik. Dyaryo na dinonate nila Gianna. Tapos isang bukilya sa loob. Yun na yun. Tapos ilaw, tapos kung ano-ano pang pinano namin. Ito pa, merong Mama Mary cutout figure na may Papa Jesus na hindi ko maalala. Pero ako yung gumawa nito. Isang pangit ng pagkakagawa ko pala. Tapos ang nangyari nun, natapos namin to sa oras na tapos siya, ipapasa na lang. Tapos nung oras na nung pasahan, kinabukasan nung natapos namin to, or araw na nung pasahan, ang nangyari nun, hindi namin naipasa. Kasi hindi na-coordinate ng ayos sa Olfu kung anong oras ipaparegister yung parol para maparegister, para malaman nung Olfu na gumawa yung section namin ng parol. Kasi kailangan namin ng grades, mandatory gumawa ng parol kahit wala namang nagawa talaga ng parol sa ngayong panahon. Pero last year din gumawa kami nito sa grade 11. Ito yung picture. Ba't may sugat ako dito? Ito yung picture ko. Ang problema ko ngayon, wala akong screwdriver. So, ito try natin tong gamitin nail cutter na may pangkutput ng dumi ng kuko. Kung gagana. Pwede. Alis dyan itim. Ay puti, ay brown. Sino ka ba? Kuya Junjun. Kuya. Pakuha ng iPad, may natawag. Okay, dito lang pala okay na. Okay, mas napatagal yung kasi sa inaasahan. Bale, tanggal na siya. Itong bukilya. Ito lang naman talaga yung mahalaga dito. Ito lang yung kailangan natin. Pero napahirapan pa ako. So, bale, hindi nga namin naparegister. Nahulog yung screw. Bale, hindi nga namin naparegister yung parol namin. So, hanggang ngayon, hindi pa rin namin alam kung meron kaming grades na natanggap sa paggawa na to. Pero kasi, by section yung gawa. Tapos 5 lang kami gumawa. Well, hindi naman na sa nagre-reklamo ako kasi nagambagan para doon sa panggawa. Pero medyo tagilid lang na mabibigyan lahat ng pantay-pantay kahit hindi naman naghirap, di ba? Suot ni Kuya t-shirt ko ng grade 10. Couple shirt yun. Nung ex ko. Ang tanga ko, ba't ginawa ko yun? Bali, pass forward sa ngayon. Ito na yung parol. Tigok na siya. Wala na siyang kwenta actually. Patapon na nga siya. At
Fun fact, ako yung gumawa ng frame nito. Itong kahoy na kawayan na to, ako yung gumawa nito. Tinaga ko to, nilinis ko to, inayos ko to para magamit. Tapos ended up, hindi din namin napasa. Kaya medyo malungkot yung backstory ng parol. Tapos walang natira sa amin pang merienda dun sa ambagan. Lahat pinambili namin ng panggawa ng parol. Hindi ko nga alam paano naubos para lang sa wire bukilya tsaka glue stick na to. Tsaka spray paint. Paano naubos namin yung pera na yun? Overexposed na naman pala ako. So, naubos namin yung pera pero hindi ko maalala kung saan namin ginastos. Di ba para akong tanga? Balik tayo sa pag-aayos ng ilaw para makatambay na ako dito mamaya. Sigurado akong papagilitan ako ni mami kasi ginamit ko yung nail cutter namin pang ikot ng screw dito sa parol. Pero no choice naman ako. Wala kami screwdriver, hindi ko alam saan napunta yung screwdriver namin. Hindi ko alam saan napunta yung mga gamit namin sa toolbox. Pero ako lang naman yung nagamit ng toolbox. Ako lang yung nagtatanggal ng mga gamit doon. So in short, kasalanan ko kung ba't naubos yung gamit sa toolbox. So eto na yun. Dito na po nagtatapos yung video. Hindi, talagang bali ang gagawin lang naman kasi talaga dito, nakakabit pa rin yung cutout na Mama Mary. Yung gagawin lang naman kasi talaga dito is okay na yung bukilya, nakakabit na siya, tapos lalagyan mo na lang siya ng bumbilya, tapos sa dulo, etong dulo nginat-ngat yun, yung asong natahol na yun, yan siya yung umat-ngat dito. So nasira din yung luma niyang saksakan, panaksak. Tapos ang ingay pa, Curly! Shh! Uwi! Pasok! So kailangan ko ayusin kasi wala akong gagamitin. Dapat okay na to, nginat-ngat lang ng aso. Tama ba yun? Kumatay gunting. Ilagayan ng ano? Charger. Shoot. Uy. Thank you. So pwede ka makagawa ng ilaw mo gamit lang ang dalawang bagay. Nail cutter at gunting. Pwede ka na makagawa ng ilaw. Problema ko lang dito, paano ko to hubaran? Ng gunting lang yung gamit. Oh, may nail cutter ako. I'll show you the process. Una, nilkateran mo muna siya ng hindi masyadong madiin. Pero yung pakiramdam mo, nagupitan mo na siya ng kakarampot para mapunit na siya ng kusa. Pag wala kang wire stripper, ganito lang yung gawin mo. Matatanggal mo siya ng madali. Okay, kabaliktaran yun ang sinabi ko. So natanggal mo na isa. Susunod naman, pantay mo. Yan, dapat ganyan kadali yun. Sila lagay mo na lang siya dito. Tanggalin mo yung screw para maghiwalay siya. Tapos pag nakita mo na to, ang gagawin mo dito, napunta ako sa tutorial, nagkukwento lang naman talaga ako. Ang gagawin mo dito, i-connect mo tong dalawang copper wire na to, tag-isa sila. I-screw mo sila doon or iikot mo kung paano man gusto gawin. Basta siguraduhin mong, wait lang, hindi nakapokus sa akin. Siguraduhin mong hindi magdidikit yung dalawang copper kasi boom! So, kabit mo siya. Overhead nga natin. So, etong copper wire, ang gagawin mo, kakabit mo siya dito. Hindi ko alam kung ano yung focus nito. Kakabit mo siya dito. Paano yun? Hindi ko din alam. Basta gagawin natin kung paano ko siya magagawa. Wala naman kasi talagang proper way ng paggawa nito. Kung meron man hindi ko alam, huwag nyo susundin itong tutorial na ginagawa ko. At kung pansin nyo yung sugat ko sa kamay, hindi ko din alam kung saan ang galingan. Madami kong hindi alam sa mundo kaya pabayaan nyo na. So ikot mo muna siya. Tip ko lang sa inyo, i-roll nyo to para mas madali siya iikot dito. Tapos pag nakabit nyo na siya dyan, sikipan nyo gamit ulit yung mahiwagan yung nail cutter. Kasi wala kayong screwdriver katulad ko. One down. Isa pa.
Kung naririnig nyo pala si kuya kumakanta sa likod, kung naririnig nyo lang naman, makikita ko to sa edit. Merong YouTube channel si kuya. Lalagay ko dyan sa baba. Tapos, subscribe nyo na rin. Kasi nag-upload siya dun ng mga original song niya. Actually, ako nag-upload ng mga original song niya. Pero, doon siya nag-upload yun yung official channel niya. Hindi ko alam kung gagawa siya ng panibago. Pero mag-subscribe kayo sa kanya. Silent lang na tao yan. Pero supportive yan kahit medyo abnormal. In short, madami akong kwento tungkol kay kuya. Pero hindi ko nakakwento sa inyo eh. Pero sa susunod na mga video na natin ikukwento kasi kwentong parol tayo dito. Kwentong parol na nagpapakahirap ako kahit wala naman akong matatanggap. Parang pag nagmahal ka lang ng babae, manliligaw ka tapos hindi ka naman sasagutin. Boom, sad. Yeah. So yan, nakabit mo na yung dalawa. Congratulations, hindi ka namang mangko tulad ko. Tapos ibabalik mo na lang siya sa pwesto niya dati. Paano ba siya nakapwesto dati? Yun ang hindi ko alam. Nakapwesto ba siyang pag ganito? Oo, pag ganito yata siya. Pag ganito ba? Oo, pag ganito na lang. Tapos yung kabila. Okay, mali ako ng kabit. Kailangan umikot ng isa. So, sensya na kung autofocus sa bobo kasi ko. So, ilalayo mo siya dito. Ilalabas mo siya. Tapos eto din, ilalabas mo siya. Tapos okay na. Meron ka ng saksakan. Pero wag kang makikipagsaksakan. Krimen yun, wag kang tanga. Tapos isasarado mo siya ulit. Tapos pagdidikitin mo itong dalawa dito. Para magsara siya ng ayos. Tapos i-screw mo siya ulit pabalik. Sumikip ka. Yan. Tsutsang! Sound effects ko yun. At kung nag-iisip pala kayo kung bakit ginagawa ko to, gusto ko lang talaga mag-rant kasi hindi na ako nakagawa ng video madalas. Kasi lagi naman tayo nasa bahay, naka-quarantine tayo. Kaya natutuwa ako, hindi ako nagugulat. Natutuwa ako doon sa mga taong nakakapag-upload pa rin ng regular na uploading schedule nila. Sana lahat. Pero tatry ko din mag-upload hanggat kaya ng random vlogs kasi yun naman talaga yung purpose ng channel ko. Kajigulan at ka-abnormalan ko lang naman kasi talaga. So, and siguro naman alam nyo na kung paano gawin to. Pag meron kayong bumbilya, meron kayong bukilya, pag didikitin nyo lang yan. Parang yung ginawa ng nanay at tatay nyo para mabuo kayo. Joke. Huwag nyo gagawin yun. Kakabit nyo lang siyang ganyan. Tapos, pag sinaksak nyo, ilaw na yan. That's the end of hirap mag-English. Doon na nagtatapos yung tutorial at kung bakit mahaba pa rin yung buhok ko. Naka-quarantine tayo. Basta okay na to. Kakabit ko na lang. So, ito yung kakabit. Okay lang ba ikabit sa puno yung ilaw? Kuya, okay lang ba ikabit ko yung ilaw sa puno? Kaya dito masusunog ah. Walang outro. Ras ka na lang ulit. Ha? Okay, walang outro. Ras ka na lang ulit. Sali kayo. Link in description. Bye!